Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawit. Hey, yeah, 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 yeah. Sa silangang bahagi ng Laguna, matatagpuan ang isang bayang pinagtagpo ng kasaysayan, kultura at kalikasan. Kilala bilang glamping capital of the Philippines, patuloy itong umaakit sa mga bumibisita sa pamamagitan ng mga natatanging nitong likas na yaman, mayamang tradisyon at mga kwentong ipinapasa sa bawat henerasyon. Isang bayang ang bawat tanawin ay may kwento at bawat tradisyon ay buhay na pamana. Ito ang Cavinti, Laguna. Ang bayan po ng Cavinti ay matatagpuan sa ika-4 na distrito sa lalawigan po ng Laguna. Ang Cavinti po ang pinakang malaki at pinakang malawak in terms of land area sa buong lalawigan ng Laguna. Ito po ay dating barangay ng bayan ng Lumban. Sa taong 1619, ito po ay naging ganap ng bayan. Kaya po ngayong pong taon, 2026, ating pong ipinagdiriwang ang 407 years ng bayan po ng Cavinti. At ngayon pong Agosto 2026, ito po ang buwan na kung saan isang selebrasyon para po sa ating lahat at sa bayan ng Cavinti, ang Sambalilo Festival. Ang Sambalilo ay local term po natin sa sombrero na kung tawagin po natin dito sa ating bayan. Ito po ang bayan na kung saan tahanan ng may pinakang malaking sambalilo, hindi lamang dito sa lalawigan ng Laguna, kundi sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Dahil ang sambalilo po ay sumisimbolo sa hanap buhay na nakapagpatapos at nakapagpaganda ng buhay ng bawat isang Cavintian. Sa gitna ng bayan ay matatagpuan ang simbolo ng pagkakakilanlan ng Cavinti, ang sambalilo. Isang tradisyonal na sombrerong hinahabi mula sa dahon ng pandan na minsang nagsilbing proteksyon ng mga magsasaka at manggagawa sa ilalim ng araw. Sa paglipas ng panahon, naging sagisag ito ng sipag, sining at mayamang kulturang ipinagmamalaki ng buong bayan. Sa loob ng maraming henerasyon, patuloy na isinasalin ang sining ng paghahabi ng pandan. Sa bawat sambalilong nabubuo, kasabay na naihahabi ang kasaysayan at kabuhayan ng komunidad. Ang paggagawa po ng sambalilo ay, kung sabi nga ng aming nanay dito na isa sa pinakamatanda po, 10 years old pa lang daw siya, lumalala na siya. Pero po si Malikhaing Maria, nagsimula po siya from pandemic, nung nabuo po ang grupo. Pero ito po ay nagsimula na ang mga nanay po dito, mga magkakapitbahay, una po, nagsasama-sama lang po kami. Na yung aming produkto na idala ko po siya sa Negros region. And then later on po, ang aming mga product na po, hindi lang po paglala ang ginagawa namin, pati na rin, hindi lang po product ang binubuo, kundi kasama na po ang pagde-demonstrate ng paglala. Nasa mga napupuntahan naming mga event, may mga kabataan po talaga na they are willing, the parents, na they're willing to send their children to do the weaving, to join the workshops. So sa tingin ko po, marami na rin pong naniniwala at tumatangkilik sa amin. Bilang pagpupugay sa tradisyong ito, ipinagdiriwang taon-taon ang Sambalilo Festival. Noong 2016, nakilala ang Cavinti sa buong mundo matapos maitakda ang Guinness World Record para sa world's largest Sambalilo. Kasabay ng mayamang kultura ay ang matibay na pananampalataya ng mga Cavintiin. Mahigit 4 na siglo nang nakatayo ang Transfiguration of Our Lord Parish Church na isa sa mga makasaysayang simbahan sa Laguna. Muli po, kayo po ay aming inaanyayahang makibahagi sa ika-407 taong kapistahan po ng pagbabagong anyo ng ating Panginoong Hesukristo dito po sa bayan ng Cavinti. Kung saan ang mga nobinaryo po para sa mahal na Birhen ng De Las Nieves na aming pong reyna at patrona ay magsisimula po sa ika-27 ng Hulyo. Gayon din po ang nobenaryo po para sa aming patron, El Salvador del Mundo, o ang pagbabagong anyo ni Hesukristo ay magsisimula naman sa ika-28 ng Hulyo.
Hindi lamang ang tradisyon ang ipinagdiriwang ng Cavinti. Binibigyang halaga rin ang kabataang nagsisilbing bagong mukha ng kultura at turismo ng bayan. Mula sa mayamang kultura, dadalhin naman tayo ng Cavinti sa mga tanawing likha ng kalikasan. Isa sa mga ito ang Bumbungan Eco Park na nag-aalok ng tahimik na kapaligiran, luntiang tanawin at malinaw na umaagos na tubig. Isang paboritong destinasyon ng mga turista at pamilya na naghahanap ng pahinga habang muling pinapahalagahan ang ganda at katahimikan ng kalikasan. Isa sa mga ipinagmamalaki ng bayan ang Cavinti Underground River and Caves Complex, isang kahanga-hangang sistema ng mga limestone cave na dinadaluyan ng isang likas na underground river. Tampok dito ang mga natatanging rock formations at kamangha-manghang tanawin na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bumibisita. Isa ito sa mga pangunahing eco-adventure destinations ng Laguna. Hindi nagtatapos dito ang paglalakbay. Sa bawat trail at bawat tanawin, mas makikita ang likas na ganda ng Cavinti na maingat na pinangangalagaan para sa susunod na henerasyon. At walang paglalakbay sa Cavinti ang magiging ganap nang hindi mararating ang Cavinti Falls. Alinsunod sa Municipal Ordinance No. 043 Series of 2026 at Resolution No. 2017-71 ng Pamahalaang Bayan ng Cavinti, opisyal na kinikilala at pinagtitibay ang paggamit ng pangalang Cavinti Falls. Ngayon, isa na ito sa mga pangunahing ecotourism destinations ng Laguna na sumasalamin sa likas na kagandahan at mayamang pagkakakilanlan ng bayan. Ito ang Cavinti, Laguna, isang bayan na ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa ganda ng kalikasan, kundi sa mga taong patuloy na nagbibigay buhay sa kanilang kasaysayan, kultura at pananampalataya. Sapagkat sa Cavinti, ang bawat kwento ay isang pamana na patuloy na ipinagmamalaki at isinasalin sa bawat henerasyon. Ako si Jenny Tobias mula sa Laguna Provincial Information Office. Huwag kalimutang i-follow ang official na Facebook page ng Laguna Provincial Information Office para sa iba pang kwento ng kultura, turismo at mga natatanging bayan ng Laguna. Hanggang sa muli, Lagunenses!